Good morning po ka-ornamental. Today's video nga pala is mag-share po ako kung paano ako mag-breed ng betta fighting fish. Meron po tayo ditong red mascot half moon betta fish na nabili ko din po to sa kapwa natin Bicolano na si Master Julian Ashley Manrique of Legazpi City. Bago ko pala siya sinasalang for breeding, meron po ako sa kanilang 1 month conditioning. Bakit po 1 month? Kasi po, pinapabot ko po siya ng 1 month para po magsiguro kung yung female po, yung tiyan niya po talaga, nag-develop na po talaga siya ng maraming eggs. Para pagsalang po natin, worth it po kasi maraming prey po tayong mabubuo. Depende na rin po sa kondisyon ng male. Kung ano po yung conditioning ko po sa female, ganun din po sa male. Ang ginagawa ko po sa kanila, kasi dito po sa Bicol, mahina po yung source of live foods, lalong-lalo na dito sa lugar ko, sa Tabaco City. Ang ginagawa ko lang po sa kanila, binibigyan ko lang po sila ng PO1 for every day. 3 times po ako sa kanila nagbibigay. Di naman po karamihan, yung sakto lang po na nakukonsume nila. Every time po magbibigay ako sa kanila pagkain. Tapos po sa water naman po, ginagawa ko sa kanila, daily water change po ako, mga 20%, 30%. Pero ginagamit ko pong pambalik ng tubig, pampalit, is yung edge water ko or yung stock na water ko na po na galing nawasa. Then, gumagamit po ako mga ornamental ng timba as breeding tank po nila. Ganito po yung ginagamit kong breeding tank niya, na timba. Tapos po, nilalagyan ko siya ng tubig na hanggang ganito lang po yung tubig na nilalagay ko sa kanila para po di naman po si male breeder po mahirapan once na po na naging mag-hatch na po yung eggs, para di siya ma-stress habang nag-aalaga ng fry. Tapos po nilalagyan ko siya ng styro, pinapalitan ko lang po siya rito. Then dahil medyo maluwan ng mga nakaraang araw, ito lang po nakuha kong dried talisay leaves. Nilalagay ko na rin po siya dito. Then mga ornamental po, nilalagay ko na po siya after ko ilagay dito yung mga paraphernalias para sa breeding ng betta fish natin. Is kinukuha ko na po, inuuna ko po yung male ilagay sa breeding tank gamit po yung betta scooper. Ito nga palang betta scooper is binigay po to sa akin ni Master Marben Sarte. Yung ginagamit kong panguha para di masyadong ma-stress yung breeding pair natin. Lagyan na po natin siya. Then maghihintay po tayo magantay po tayo ng 10 minutes before ko po ilalagay yung female betta fish. So ayun mga ka-ornamental, naisalang na po natin yung breeding pairs. Ang gagawin ko po dito, tatakpan ko na lang po. Bibisitahin ko na lang po siya kinaumagana, mga around 9 AM na pag binisita ko sila around 9 AM na medyo ay
nag-meeting na sila, hinahayaan ko na lang po. Umalis na po ako, pupuntang trabaho. So, binabalikan ko po siya, 12 noon pa rin. For sure, tapos na mag-mating yung dalawa, kailangan ko na pong tanggalin yung female. Yun po yung technique ko sa pag-breed ng betas. Next na lang po natin, i-update ko po kayo after 3 days ng sinalang nating breeding pair. Sa ngayon po is hanggang dito na lang po siguro ang video natin. Update na lang po ako after 3 days para sa karagdagang informasyon na natutunan ko habang tumatagal sa pag-breed ng betta fish. Salamat sa panunood. Shoutout na rin po sa mga kagrupo ko. Unang-una po kay JP Palyan, shoutout po sa iyo, Master. Kay Master Paul Lerida, Master James Edmond Budyon Buban, at Kent James Borromeo Beron, at kay Master Angelo Bunoobra Bien. Shoutout sa inyo mga master. Maraming salamat. Thank you.